sa Binalonan ngayon. Binalonan. Ito yung peryahan nila. Oh? Wala. Wala talaga tinamaan. Wala talaga tinamaan. Ano, wala talaga tinamaan. Ay sinasabi ko eh. Ano ba yan? Practice o ano? Totoo na yan? Ha? Nahangin. Ha? Wala talaga. Naibos. Para ba yan? Tira lahat. Pumasok ko na kaya. Pumasok ka na. Gusto mo mapun sa langit, ha? Wala parang si Fernando po eh. Medyo humiga ka pag bumabaril. Nasa pansit. Uy! Nasa pansit. Pwede na tumayo dito. Wait na. Wait na. Sa dami naman tinamaan mo ito. Nasa pansit. Wala, hindi ako makatao pag walang ball eh. Yeah, Flaxy! Yung bang itlog, ilang points yun? Alalaw kayo. Baka naman. Bro, marunong ka ba talaga? Marunong ka ba talaga, bro? Pag maliliit, yung itlog, ay parehas. Hindi na namin dito na. Malalaki na lang. Hindi oh. Isang tira, tatlo. Maliit yun. Dalawa. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Bawal yan! Bawal yan! Yes. Yun oh, dami oh.
Daanan namin. Ah, selfie mo, selfie mo. Ano pa yan? Hindi mo pinakita. Pakita mo yung... Pakita mo. Oo. Okay. Okay. Awan day toy. Awan day toy. Ayun. Hoy, bumper oh. Color game yan, color game. Mawawalan pa ng pangalan. Hindi na. Walang preno yun eh. Hindi na din. Alas oras na wala naman na ng preno. Hindi na natin mag-stop. Bahala na sila squad. Baba. Ah, yun ang preno niya. Yun yung gulong oh. Galing. Pagtapos noon, titira na siya ng 2x2 hanggang upat na. Para and then, halos araw-araw na gano'n. Nagiinom. Nagpot sila ng kasha mo yan. Tutol. Wala pa rin sila, ano? Sabi ko, Sino ba? section. Leonard. Sa pariyan mo minsan, ha? Dito na si Peria, bro. Patatamaan yung puti, hindi yung net ha. Mas magaling ang kamay ko dyan. Sabi ko na nga ba eh. Diskumpiyado ako sa mga gandong forma eh. Mas marami yung prop forma eh kaysa sa tira eh.
Nalaglag yung hangin, tinamaan. Kitang-kita ko yung hangin, tinamaan eh. Naglag yung hangin. Panay amin ito ya. Okay, guys. Isa man. Spits, spits. Uminahog siya. Isa man. Anong kailangan kong gawin? Nakagigil ka. Baliktad. Bounce. Buti na lang may banda. Yung pala technique doon, pa banda. Ganun pala technique noon. Magaling. Oh, puro hangin yung tinamaan eh. Kawawa ilabok eh. Bilaw. Buwilaw. Buwilaw mo kayo po. Sigamat ko kaya. Sigamat. Dapat kasi bro, may tamang paghawak yan, ganyan dapat. Oo nga pala no. Hindi niya hinawakan ng tama eh. O tabi kayo, baka tamaan yung hangin. Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Bro, paalala lang ha. Sige. Pabanda ba yan? Oh! Bawi. Eh, kailangan mo ubusin. Oo, busin. May papili-pili ka pa ha. Piling mo naman. Matamaan mo yung net. Who are you? Ba't ako na naman? Sabi ko na net na naman eh. Hee! Awan na itoy. Saludohan kita. Hey! Sige. Ako naman. Pag yan hindi nahulog, ewan ko na lang. Papapantahin nyo kasi. Oo, tapos papapantahin eh. Dapat ang ilagay mo dyan, plastic lang. Plastic lang. Nag-request pa. Ay, sorry. Babawi kami. Boy! Ano ba yan? Nay! Pagpilihan mo na kung kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Nag-iisa kayo! Siniring na daw. Siniring na Iba yung mga nakakabit yun.
malaking truck. Malaking truck. Sige. Pili ka na. Bayan 3 na, parahin po diyaw. Wala na naman ba ito? Hindi na. Ay, Toby, ano ako? Baby. Pili kaya tayo pabigay natin. You know? Oh. Hey! Sakay tubig! Ako na lang tagabuhat ah. Para papasig ko. Ako na tagabuhat. Ikaw ang kargador ah. Nakabawi ka bro. Nakabawi. Yes niya. Wala kang kamating. Galing na. Wala ba yan? Ayos na. Nakabawi. Ang bawi din. May ganun palang technique no yung pabanda. Magaling yung pabanda eh. Ito, ano naman yan? Ah. Nakabawi. Nakabawi. Ah. Sundo. Diyan na ba? Diyan na. Okay na, sakay ka muna dyan oh. Hi vlog!